God has perfect timing. Just trust Him. This is Mommy Teacher LJ. Welcome to my channel. Hello, here I am again being bazurera. What is bazurera? Taga-tago or taga-sabing, wag itapon, sayang. So here is bazurera tip number 3. Ito po tayo. Yan, nakikita niyo po to. May problema kasi ako. Wala akong laminator. So kailangan ako ng picture po na kailangan kong i-laminate. Since meron akong laminating film, pero wala po akong laminator. So, nagka-problema po ako. So, yung nagliligpit po ako, nakakita ako ng ganito. Sabi ko, pwede to ah. Pwede kong gamitin. Linisan lang, punasan. Diba? Nakuha ko po siya sa laruan ng anak ko. So, box po siya. Diba? Familiar po kayo. Ayan. Gagawin po natin siyang laminating film. Dito ko po lalagay. Paano po natin gagawin? Siyempre, first, as a sample, ganito po siya. Ayan. Dito po nang galing. So, ang gagawin natin, since na sabi ko nga, walang masama kung maging bazurera, tatanggalin po natin siya from here. Ito po. Ayan. Dito po. Ganyan po siya. Tatanggalin po natin siya. Ayan. Diba po? Sayang po siya eh. So, i-reuse po natin siya. May use po siya. Ayan. Sa mga nanay na pareho ko na mahilig magsabing wag, sayang, itapon. Ayan. So, ito po. Ayan. Tanggalin po natin siya. Dito po siya nanggaling. So, it comes from the topic. Ayan. Ayan. So, this one, kung meron pa kayong pagkagamitan ng karton, pwede rin itabi muna. Pero kung wala na, sige, itapon nyo na. Ayan. So, tanggalin nyo lang excess. Natatanggal po siya. So, remove this one. As you remove, kung hindi na po makuha sa tanggal, okay lang po. Gupitin na lang po natin siya. So, kung natatanggal po siya, tanggalin po natin siya. Pero kung hindi, wag na. So, I'm gonna use this para i-protect yung mga picture na nakulangan ako. Ayan. Tapos, lilinisan po natin siya.
One eternity later. As you can see, mukha na po siyang laminated picture. So I'm gonna use this. So I'm gonna hang it there. I'm gonna use this recycle ribbon. Galing naman po to sa mga cakes. So inipon ko rin po siya. Ayan, galing po siya sa cakes, diba? So, why not? Kasi, minsan kailangan natin siya. Hindi natin alam kung kailan natin pwedeng gamitin, pero pwede muna natin siyang tabiin. So, ayan. So, pag kailangan natin, meron tayo. So, ayan. So, I'm gonna hang it somewhere in our house. So, ito. Gagamitin po siya, recycle. So, recycle din po siya. So, as you can see, meron po siyang dumi doon. So, you can put sticker if you like. So, papakita ko na lang sa inyo kung saan ko po siya ilalagay. So, I'm gonna share this with you. So, I'm gonna use the ribbon and this one. The clothes clip. Ayan, let's see. So, let's compare. Ito po yung ginawa ko na ni-recycle ko na mukha siyang laminated. So, ito po yung laminate talaga. Ayan. Ayan, ginamit ko po siya to recycle. So, this is the ribbon and these are the pictures that I have. So, dito ko po ilalagay. Ayan. So, let's use our quarantine time productively. I hope you enjoyed this one. Thank you. Thank you for watching.